Hi guys! Welcome to my mini vlog. So, ang video na ito ay sobrang tagal na talaga. Ngayon ko lang talaga siya na-edit. So, sa video na ito ay pumunta nga kami sa flag polling para makuha namin yung mga bagong permits namin. Family application nga pala kami. So, pag-graduate ng asawa ko, eh, ang tagal nga ng result ng application namin sa online. Eh, buntis kasi ako ngayon, kaya napag-isipan namin mag-asawa na why not mag-flag polling kami kasi mag expire yung Manitoba health card namin. Dito nga pala kami sa Manitoba nag-flag polling kasi yun ang malapit na border sa amin. Siguro mga one hour drive lang. So sa video na ito, hindi talaga siya sobrang kompleto kasi pagdating namin doon, kinabahan na kami mag-asawa. Kasi ang talaga sa amin kaagad sa Canada border, eh pinagalitan nga kami. Sabi niya, bakit pa daw kami nagbo-border, eh nag-online application naman pala kami. Eh ang dinahilan ko naman ay kailangan namin sa work namin mag-asawa at saka manganak na din ako. Ito na din ang daan namin papunta doon at sobrang layo nga lang. Pero worth it naman kasi nakuha namin yung permit namin. Sa U.S. border nga ay mababait sila pero pagdating namin dun sa Canada border ay napaka-stricto nila. Nagbayad lang yung asawa ko ng $30 dun sa U.S. border tapos umikot na kami papuntang Canadian border. So as you can see ay naputol nga yung video ko doon kasi nga sobrang stricto talaga nila at kinabahan na talaga kami mag-asawa. Hindi nga namin in-expect na mapapagalitan nga kami pagdating doon. Sabi ko naman sa asawa ko di bali na mapagalitan basta may bago na tayong permit. Pero ang binigay nila sa amin doon na permit kahit na 2 years yung program ng asawa ko ay one year nga lang. So, next year mag -e expire na yung permit namin. So, kahapon nga ay nakatanggap kami ng bagong permit na na-approve pala yung online application ko Then At the same time, nirefund nila yung binayad ko doon sa online application. Bayad pala kami ng $600. So, $600 din yung nirefund namin. At the same time, binigyan nila kami ng 3 years permit kami mag-asawa kami mag work, open working permit kami. Tapos yung anak namin ay naging study permit siya. Sinubukan ko kasi siyang i- refund last August nung nag-border kami pero hindi nga ma-refund. Siguro on process na yung application din namin nun. Pero worth it lang din kasi at least binigyan nila kami ng bagong permit na 3 years talaga. Kahit na 1 year naman yung binigay nila sa amin sa border, hindi naman ako nag-aalala kasi yung PR application namin ay ongoing naman na din at hopefully by next year ma na kami. So kayo kung gusto niyo mag border ay sobrang risky niya. Sobrang risky talaga kasi uh, pwede ka din nilang i-refuse doon pag hindi kumpleto yung dokumento mo. Uti na lang niready ko lahat ng mga documents namin and medyo nagka-problema lang kami doon sa um, yung certificate of employment ng asawa ko kasi wala silang nilagay na description. Kailangan talaga ilalagay yung duties and responsibilities mo. Anong ginagawa mo? Ganun. So, napakaiusapan ko, na, na, na napakaiusapan namin yung immigration officer at mabait naman din siya at binagbigyan kami. Sabi niya na next time daw, pag ganun, kailangan daw talaga yon. Yun lang ang experience namin sa border. So, hindi siya madali ah nakakaba pero at least safe na kami safe na kami sa permits namin another three years here in Canada and hopefully na ma-PR na kami soon